Libreng pap smear naman at implant insertion na isinagawa po sa Bayambang bilang bahagi ng Women's Month. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Naging sentro ng makabulang pagdiriwang ng Women's Month 2026 sa bayan ng Bayambang ang kalusugan ng kababaihan matapos magsagawa ang lokal na pamahalaan ng libreng pap smear at implant insertion. Sa tala, 26 ang sumailalim sa pap smear, 15 ang nagpa-implant insertion, 13 ang nagpaalis ng implant at 18 ang nagpa-reinsertion mula sa mga lumahok sa iba't ibang barangay. Bahagi ang aktibidad ng kampanya para sa pagpapalakas ng kaalaman at suporta sa kapakanan ng mga kababaihan sa usapin ng reproductive health, lalo na sa maagang pagtuklas ng cervical cancer at paggamit ng ligtas at epektibong family planning methods. Binigyang diin sa programa ang kahalaga ng sapat na akses sa serbisyong pangkalusugan at ang pagsusulong ng karapatan ng kababaihan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.